Yung kung bakit ako tumatanggi sa ibang tulong, kasi kapromdi ayaw kong mag-abuso. Yung naibigay na yung gusto ko o yung hinihiling ko, okay na yun sa akin. Basta at least yung hiningi ko natupad na. So hindi naman ako humingi ng malaking halaga para magpayaman or makaipon. Hello mga kapromdi, Merry Christmas sa inyong lahat. Ito yung aming yung aming Noche Buena ngayong Pasko. Inaantay ko pa sila nanay kasi in-invite ko sila dito sa Kubo. Tapos siyempre may binili ako ng ulam, yung kasi wala naman kaming mga yung panluto. Bumili nila ako ng ang tawag doon lechon manok sa bayan. Tapos bumili akong 1 kilong baka yung nilalaga ko. Tapos inang pagsalasalohan namin. So yung kapatid ko nandito, bali hindi namin natawag yung isang kapatid namin na taga rito rin sa barangay. So bali yung kapatid ko na wala dito ay 3, 4. Yung 4 yung wala yung kapatid ko dito. Pero yung kaming magkakapatid nandito ay parang teka lang. Dito sa barangay namin, ako, si Glo, si Neri, si Arcelia, si Jovin. So 5 kami nandito sa barangay. Kaso yung isa, medyo malayo kasi yung bahay nila dito. Tapos yung kapatid ko naman na lalaki, yung kuya ko, ayaw niya pang sumabay kasi napagod siya, naglaba kasi siya ng napakarami na bahay. Medyo madilim yung ilaw ko kasi masyadong mataas. So, sinadya ko naman talaga yung ilaw na yan, medyo mapula para magandang tingnan. Kaso lang pag yung dito sa baba, hindi masyadong maliwanag. So, kapromdi yung dating Noche Buena namin, minsan piniritong saging lang na hinog, yung parang ginagawang maruya, yun yung pinaka Noche Buena namin pag Pasko. Nung nandun pa kami sa medyo mabundok na lugar. So ngayon medyo na dahil syempre iba na yung panahon ngayon at nandito na si Kapromdi, may mga tumulong kay Kapromdi kaya yung namin yung Noche Buena namin tinitingnan ko palagi kasi parang gutom na gutom. So masaya ako Kapromdi pero deep inside naalala ko pa rin yung pinagdaanan namin sa bundok, yung nanay ko, yung tatay ko, yung paghihirap namin. Pero kapromdi yung kaya nga ako kapromdi palaging alone kasi yung palaging nag-iisip ako palagi yung kahirapan namin noon at hanggang ngayon. Sana kapromdi makaahon na kami sa hirap. Matatanda na kami, sawang-sawa na ako sa kahirapan. Sana naman yung ginagawa ko, mag-success ako sa ginagawa ko na to Kapromdi, at sana supportahan niyo pa. Ito pala Kapromdi yung namin ay yung Noche Buena namin ngayon, nilagang baka. Ako nagluto niyan Kapromdi, napakasarap, parang 2 oras ko yata siyang nilaga. Tapos siyempre yung lechon manok na binili ko sa bayan kanina bago hapon. Tapos bumalik na ako dito kasi abutan ako ng gabi, wala akong masakyan. Tapos ito yung siyempre yung rice. Ayun, ito yung dinala ng kapatid ko, 2 kong kapatid nagdala. Sabi ko kasi hindi ako nagsaing, sila na lang magdala ng kanin para dito na lang yung ulam. Ayun Kapromdi yung pagsasaluhan namin dito. Masarap sana yung lechon baboy kaso konting-konti lang yun. Saka hindi sila kumakain masyado ng baboy dito. Yung nanay ko lang palaging kumakain ng baboy. Ayun. Tapos baka may sabaw, masarap yun. Tapos Kapromdi bumili rin ako ng yung ibibigay ko to sa kapatid ko. Malaking ensaymada, 2. So instead na bumili ako ng mamahalin na tinapay kasi wala naman akong budget, ito na lang 2 ensaymada yung binili ko, yung 2 malaki galing sa bayan. Hindi ko lang alam kung magustuhan nila yun. Sana magustuhan nila kasi yun lang ang kaya kong ibigay sa kanila.
Ayan. Kaprom di, tinatawag ko sila, parang nahiyatang pumasok kasi nakikita nila may camera ko. Ay na kapatid ko, kaprom di, dumating na sila. Ay yung kapatid ko, yung mga una. Ay yung pangalawa siglo. Sige na, kain na. Si nanay, ay na. Ako rin na nanay. Si Junior. Ha? Oh! Kasi lalamig na tong masarap tong pag mainit. Alin? Ano yun? May sabaw. Bagaan? Kakaan. Yan manok. Daboy! Dapat may... Ayun, kain na. Nasaan na sa Maricar? Nagpabay-baya ba na? Nandang simbang gabi? Simbada. Ang bahala sila. Basta kumain na kayo. Daboy! Ayan, pamangkin ko. Sige na, kain na. Si nanay. Nagkakananay man na. Ayan, mga kaprom din. Ayan ang nanay ko. Kumikinang-kinang yung buhok niya kasi puting-puti na ang buhok. 85 years old na nanay ko, mga kaprom di. Tapos ito yung siglo, sinundan ako sumunod sa kanya. May dami na nga naman ang sila. Si Isay. Ako may pinasaktan sila. Si Isay. Yun. Ay yung hamon. O kakanan eh. Sige na. Oh. Ito masarap to. Ayan yan, baga may mangkok naman. Ako ng gulay. Sige na, ito. Ito mainit pa pati na, tapos yung lagang-laga ng baka. Yung manok ni kadakol-dakol, oh. Malabsay. Tama lang. Magbalon ka sa aga. Junior. Ha? Hindi up mo? Paigyan na sa papa mo. Nagkape. Nagkape? Mainit niya mag-running ka na. Ito mainit. Ang sarap mo, usok-usok pa. Baka makadukot ka dyan ay mainit, Marian. Kukunti lang kami dito, kapramdi, kasi wala na yung tatay ko. Matagal na siyang pumanaw. Tapos yung tatlo kong kapatid, dalawa na sa Manila. Tapos yung isa naman nasa medyo malayong barangay dito. Doon sa kung saan kami nanggaling, pinanggalingan namin. Tapos, ito pala, kaprom din nanay ko. Nay, tumingin ka dito, Nay. Ayan 85 years old na si nanay. Minsan binubunutan ko siya ng uban kaso nauubos. Hindi niya alam na ubos na yung buhok niya. Sige na, kain na, Nay. Yung favorite mong lechon manok ko, sige na. Kain na. Baka mapasok ka na kasi mainit yan. Lumapit ka. Tukaw na sige na. Kapram di yung tukaw dito, it means umupo, tukaw, parang dalawang baka. Yung tindog naman kapram di, kasi sa Bicol, ang tindog, pag sa English tindog is 10 aso. Dito sa Bicol, ang tindog ay tumayo or nakatayo. Yun. Tapos tukaw, umupo. Dahil ito yung bayaan ni Papa mo sa TV. Buka. Ayan kapramdi yung kapatid ko sa sa dulong misa. Epileptic siya, kapramdi. Hindi siya nakakatulog paggabi. Palagi siyang nagsisisure. Almost bawat oras. So, since na pagkabata niya, hanggang ngayon, ganun pa rin yung naramdaman niya. Kaya hindi siya nakakatulog kapramdi. Yung niya, yung siko niya, yung mga niya sa paa, palaging tumatama sa simento kasi nagsisisor siya. Hindi mapigilan, pag pinipigilan pa rin, mas lalong lumalala. Tapos yung mukha niya laging nakakatama sa simento, yan palaging namamaga yung niya. Inawa ko mga kakanda sa rong.
Ang dikit yung gulay. Saga nga ay bigat na. Isan? Sa bubong na ba, nag-aapag isa. Sisan, saan saan ko. Kapag o nag-aapag na pagkala mo, ay red. Bakal ba yung nagpasok? Kapramdi, ayaw mag-isipon tayong mga mga kapatid ko, saka pamangkin ko sa nahiya yata sa camera na nakatutok sa kanila. So mamaya pag ang tanggalin ko na lang, ako na lang mag-video mag-isa. So, bali yung kinakain ko ngayon yung pakpak ng pecho. Pakpak na may kasamang pecho ng lechon manok. Alam nyo Kapramdi, first time kong makasama sila sa Pasko ng ganito. Kasi 30 years akong nawala dito sa amin. Nag-isa lang ako sa malayong lugar. Tapos, umalis ako dito Kapramdi, bata pa ako. Tapos bumalik ako 30 years ago. Ayun, ngayon ko lang ulit sila nakasama, kasalo-salo. Although si nanay lang nandito sa kadalawa kong kapatid. Yung kapatid ko kasi medyo malayo, nasa ibang lugar. Kasi yung dalawa kong kapatid nasa Manila. So, after 30 years, ito ngayon kasama ko sila. Mas malaki pa yung mas malaking taon pa yung nag-iisa ako kaysa kasama ko yung magulang ko. Kaya siguro wala pang 10 taon na kasama ko magulang ko. Tapos sa ako lang mag-isa sa labas. Nagsasapalaran. Kapramdi, habang nag-YouTube na si nanay, ko muna yung ano tawag doon? Yung pamasko portion. Isisingit ko yung pamasko portion na binigay ng mga Kapramdi na nagbigay ng gift sa akin. So actually, yung para sa akin, binili ko ng pagkain namin. Tapos yung natira yung ibibigay ko kay nanay saka sa kapatid ko. So kaya ito ngayon mamimigay ako ng pira ng Kapramdi at wala pa ako sundo. Thank you po kay Sir Mike na taga Toronto, Canada, at sa friend ko na si Romeo Uihara. Ang tawag namin sa kanya is Kapitan Bo. Papasalamat kami sa binigay niyong pamasko sa akin at sa kananay saka sa kapatid ko. So ito ngayon bibigay ko na. Nasaan yung kapatid? Si Glo. Glo! Ito yung pinapawisan ako Kapramdi. Ayaw ko sana itong alisin sa wallet ko kasi paano naman ako. Yung sa akin binili ng pagkain, yung sa kanila buong buo pa. Ito ay kahit panandalian man lang. Ito galing kay Kapitan Bok ng Quezon City. 300 kay Glo sa kapatid ko. Tapos ano ba yan? Maubos naman ang wallet ko. Paano ako? Pati yung aso nakatingin sa akin sa labas. Ito, another 300 galing kay Kapitan Bok na taga Quezon City, yung friend ko. Birthday niya sa sa December 30. Shout out pala kay Romeo Uihara, yung friend ko na taga Quezon City, yung nag-sponsor ng gift para sa mga kapatid ko, sa nanay ko. Kaya rin sa kapatid ko. Ayan. Tapos, wala kasi yung isa kong kapatid, dapat 3 silang binibigyan. Tapos ito yung bigay ni another from Kapitan Bok para kay nanay, 500 piso. So, ayun.
Dayo, may pamasko ka kagaling kay Romy. Yung palagi mong, palagi mong hinahanap. Salamat. Salamat daw, Kapitan Bok, sabi ni nanay. Tapos, mayroon pang pahabol si nanay. Nakarami si nanay. Ito naman ay galing kay Sir Mike ng Toronto, Canada. Maraming pong salamat, Sir Mike. Merry Christmas po. At gabayan po kayo ni Lord. God bless po. At sa lahat po ng mga kaprom din worldwide, sa Pilipinas, sa buong mundo, marami pong salamat at Merry Christmas po sa inyong lahat. God bless po. Ito pa, makakalimutan ko na yung bigay ni Sir Mike kay nanay. Sir Mike of Toronto, Canada. Salamat po. Ito na yung bibigay ko po kay nanay. Yung sa akin, yung binili ko ng mga food namin. Salamat po. At least meron po kaming salu-saluhan dito. Although wala po yung ibang kapatid ko. Tatlo lang kami dito magkakapatid. So yung dalawa, nasa labas pa. Ito na. Salamat. Salamat daw po, Sir Mike. Sabi mga kapramdi, humingi po ako ng paumanin sa mga gustong magpabot ng tulong na tinanggihan ko. Kasi mga kapramdi, ang aim ko lang naman kasi is matulungan yung kapitbahay ko, kahit pangkain man lang. At ganoon din po yung sa akin, mapapalitan ko po yung bubong ng kubo ko na nasira ng bagyo. Kaya ayun po, so may nauna na po kasing tumulong. So syempre gusto ko naman po yung tulong. Syempre sino bang ayaw sa pera? Lahat naman tayo gustong pera. Kahit nga mayaman kahit nga billionaire, nagkukumahog pa rin para manigdagan yung pera nila. Ako pa kaya na yung needed people na talagang kailangan ng kailangan. But kapag hindi naman ako yung gusto ko yung syempre gusto ko yung magkapera. Kaya nga gumagawa ko ng paraan para magkapera. But hindi sa paraan na manglalamang ako. So kapag kasi nung simula nung ma-post ko yung video ko, yung vlog ko na about sa bagyo, yung nagdang bagyo, kung anong nangyari dito sa barangay namin, sa bahay ko buko, sa bubong. Ayun. Marami na pong nag-alok po ng tulong o nagpadala ng tulong. So after 3 days lang po, so parang okay na kasi mayroon ng tumulong. Pero yung tinatanggap ko pa rin kasi kulang, hindi aabot. So binabudget ko po. Saka syempre yung mga kapatid ko, kailangan ko rin tulungan kasi katulad ko rin, mahirap din sila. Hindi naman kami katulad ng mga kapitbahay namin na may mapagkukunan, may mga resources or may mga source of income na extra kasi may mga lupain sila dito, may mga taniman sila dito, kami wala. So kaya kaprongde yun ayun, yung binigay nyo sa akin na naman po yung pangangailangan ko, yung papalitan ko ng bubong, nabigyan ko yung kapitbahay ko, yung kapatid ko, pati sarili ko. But syempre baka iniisip ko parang tama na, baka sobra na. At yun nga mga kaprongdi, nagkaroon naman ng extra, pero hindi naman kalakihan kasi yung binayad ko sa labor ng pagpagawa ng bubong kasi wala akong skill gawa ng bubong. Kaya pinagawa ko sa iba. So yung kaprongdi, yung kung bakit ako tumatanggi sa ibang tulong, kasi kaprongdi, ayaw kong mag-abuso. Yung naibigay na yung gusto ko o yung hinihiling ko, okay na yung sa akin. Basta at least yung hiningi ko natupad na. So hindi naman ako humingi ng malaking halaga para magpayaman or makaipon. So yung ginagawa kong bibilag, yung vlogging na ginagawa ko is yun yung ginagawa ko para makaipon. But ayaw ko naman gamitin yung ganong paraan para makaipon. So kung tatanggapin ko kapag yung mga offer
na gustong tumulong. So, malaki talaga. Siguro makakapagpagawa pa nga ako ng yung dream ko na tiny house na medyo wooden. Hindi katulad nito na cowboy style. Pero yung pangarap ko na yung tiny house na pangarap ko, sabi ko, saka na lang yun kasi yun nga, nagbibilaging na nga ako, gumagawa ng paraan. So, ayaw ko nang iasa sa iba. So, yung tulong napakalaking tulong na mga kapromdi yung binigay nyo sa akin. So, sa mga tinanggihan ko po, pasensya na po kasi yun nga, ayaw kong maging mamaya masanay ako sa ganon, palagi na lang ganon. So, okay na yung natulungan niyo ako dito kapromdi. Although yung minsan, may nag-offer as sinasabi ka agad na gift, pero matagal akong mag-reply. Pinag-isipan ko pa kung tatanggapin ko yung gift kasi nga ayaw kong maging umasa na lang sa ganun kasi baka bandang huli yun na ganun na lang palagi ang gagawin ko. Ayaw ko ng ganun. To be honest kapromdi, ayaw kong may mga extra na hindi maganda na ginagawa. Okay na yung ginagawa ko dito at natulungan niyo na ako kapromdi. Ayaw kong yung magmalabis ba. So yung mga gift na ino-offer sa akin, sinasabi naman nila sa akin, ba't pinapalimpas ko muna yung isang gabi bago ako sumagot. Sinasabi ko na lang na sorry kasi hindi ako makareply dahil sa net connection ko. Doon talagang mabagal yung net connection ko. Pero nakikita ko yung kapromdi. Siyempre kung pera yun, talagang gagawa ko ng paraan para makapag-reply ako. So hindi pinag-isipan ko kung tatanggapin ko kasi nahiya ako kapromdi. Yun lang naman ang ayun lang masasabi ko. Yung sa mga gustong tumulong, pasensya po. Ay kung umabuso, gusto kong umasinso pero hindi sa ganung paraan na gagawa ko ng hindi maganda na parang yung iasa sa iba. So, okay na sa akin kapromdi yung mga pag-watch nyo ng video sa akin, yung hindi nyo pag-skip ng ads, okay na po sa akin yun, yung malaking tulong na po sa akin yun. Ayun po, marami pong salamat sa mga nag-offer, nagtumulong, at syempre yung nag-gift sa akin, tinanggap ko naman po yung gift kasi gift naman dahil naisip po December naman po, kaya okay lang po yung gift. Pero magpadala ng tulong, in-stop ko na po yung kasi December 3 pa lang, tinanggal ko na yung contact ko na, yung nilagay ko na contact sa akin, yung GCash, yung smart padala, yung number ko, tinanggal ko na po yun kasi nga sobra-sobra na yung 1 month mahigit na yung bagyo, tapos andun pa rin ako, hindi pa rin ako makamove sa sa paghingi ng tulong. Although narinig ko sa radyo hanggang ngayon may humingi pa rin ng tulong. So iba naman po ako kapromdi. Kaya okay na po yun, basta sorry po sa mga tinanggan ko, but marami pong salamat. Dito na po tayo sa aking pa-shoutout portion mga kapromdi. Siyempre hindi ko to palalagpasin kasi part kayo ng aking channel. Shoutout po to Mirna Galera Abuel, Amelia Nocom, Raya family from Laguna in Bacolod City by Everyday Cassie. Shout out to schoolmate batch NHS batch 85 of Sariaya, Quezon from Ma'am Lia Sumiran. Kumusta po sa Salazar family of Goa, Camarines Sur from Meet Garcia of Negros Occidental. Shout out to Lionheart from Singapore, Aquino family from Juliana, City of Pampanga, City of San Fernando, Pampanga. Shout out to Marites Bigrado, G Implanter, si sa vlogger, Edward Neil Hakala, Lara Jemiera. Tapos shout out to Ate Shai Collection from Romblon, Mildred Arimado from Mikawayan, Bulacan, Hayen Oko Babes Guevara from Santiago City, Isabela,
Asbeti Daria. Miss Elaine Montecalvo from Valenzuela by Lini Montes. Shout out to Jamie, Jamie, Elsie, Jua, JV, Vergara family from San Fernando, Pampanga. Shout out to Shai Sulista Ferren nurse from Singapore by Ma'am Lia Sumiran from Ma'am Lia Sumiran. Shout out to LC Dote ng Gumaka Quezon from Luke Mercado. Mbel OG Channel from Minalabak, Camarines Sur. Shout out to Eunice Brauna from Angono Rizal. Eunice Brauna from Angono Rizal. Shout out din kina Jean Mendoza at Lilibet Margileno from Makati City. Sa mga viewers ko po, don't forget to subscribe po para updated po kayo sa aking channel. At pakishare na rin po yung video ko pag after nyo manood. Maraming pong salamat at advance Happy New Year po sa inyong lahat. Mabalos!